King lagyuning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. King lagyuning igpa, amponing anak, amponing banal a Espiritu. Amen. Ginoong Esus, at syuke punge ni Keti, ban makiabing magmasuri, king liturhiyaning misa, anting pakibat king kekayong panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanako. Salamat po Ginoo, king pamikatagon sambanda ka, kaniting paralan. Salamat po king pamananam king kanakong puso, ing grasyang pagdulapan, ing kekong presensya, karing sablang makatipon ngeni, king banal mong amano, at king tinape at alak. Dinatang ko po ngeni, daralan ing kanakong kasalpantayanan, maging ko po sanang makabuklat kaisipan, king malumane mong dapat. Ibuklat yu po ing kanakong kaisipan, king banal mong amano, at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko po keka ding sablang pamangailangan ko, amano, tula at kasakitan. Maniga po ko po king kekong saup at grasya Ginoo, ban maging kong mas mayap pang tao. Pakiramdaman niyo po ing kanakong panalangin kaniting misa. Tanggapan niyo po anting may nakong hain at ibayo niyo po kapamilataning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at dayame ing tinape anpon alak Ginoo. Saupan niyo ko sanang ibayo ke ing sarili ko. Pupurian, parangalan at sasambanda ko po king mabilog kong pangatao. At syuko po ni Keti, king malmong arapan, kambening tula, at sayang makirake, king banal mong dulang. Yanasa.
Sr., Irene, Sammy, Marina, Francisco, Nazario, Fidel, Carmen, Manuel, Lourdes, Pioquinto, Maripaz, Diosdado, Romeo, Aurora, Leonila, Victoria, Irineo, Demetria, Prudencio, Roberto, Reina, Jose, Eduardo, Ursulo, Josefa, Raul, Rolando, Bernabe, Jose, Cherito, Anselmo, Beatriz, Federico, Felino, Pasencia, Teodora, Monino, Peter, Remedios, Jose, Angela, Bernardo, Juanito Sr., Janet, Hermenegildo, Jacinta, Leonora, Amelia, Carmelito, Rosario de la Cruz, Josefina, Mugens Rank, 40 days. Orlando, Ligaya, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Ertrudes, Celedonio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Jerome, Maria, Julian, Modesta, Juan, Leonida, Among Jess, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Paciencia, Faustino, Theodora, Rafael, Jesus, Abel Sr. and Jr., Rosita, Amalia, Leonora, Martin, Agustin, Bong, Noel, Alodia, Stephen, Pablito, Maria, Antonio, Maria, Fernando, Randy, Ignacio, Carlos, Gregorio, Francisca, Sabina, Eustaquio, Severina, Rebecca, Rosalina, Clemente, and Marian. Pangadyan tayo po yung Regina Celli. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Queen of Heaven, rejoice. Alleluia. For he whom you did merit to bear, Alleluia, has risen as he said, Alleluia. Pray for us to God, Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary, Alleluia. For the Lord is truly risen, Alleluia. Let us pray, O God, who gave joy to the world through the resurrection of thy Son, our Lord Jesus Christ, grant, we beseech thee, that through the intercession of the Virgin Mary, his mother, we may obtain the joys of everlasting life through the same Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The peace of the Lord be with you all. And with your spirit. My dear friends, in today's Mass, let us humbly and kindly remember all our mothers, those who are still living with us, and those who have gone before us, those who are sick, those who are already in their old age, our mothers who are still working and who are staying with us, and especially our mothers who are out in the field working for us all. Let us humbly remember all of them, mention their names in our hearts, and humbly ask the Lord to bless them and to keep them. Let us quietly pray for all our mothers for a while. Lord Jesus, you gave us your own mother to be our mother also. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord Jesus, you grew up in obedience to your mother. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord Jesus, you are our brother, our sister, our mother too, our Savior, our Lord. Lord, have mercy. Lord, have mercy. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. Amen. Let us now give glory to our God. Excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo.
excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Alleluia. Let us pray. Almighty and ever-living God, constantly accomplish the Paschal mystery within us, that those you are pleased to make new in holy baptism may, under your protection, care and bear much fruit and come to the joys of eternal life. This we ask through Christ our Lord. Amen. A reading from the Acts of the Apostles. As the number of disciples continued to grow, the Hellenists complained against the Hebrews because their widows were being neglected in the daily distribution. So the 12 called together the community of the disciples and said, "It is not right for us to neglect the word of God to serve a table. Brothers, select from among you 7 reputable men filled with the Spirit and wisdom, whom we shall appoint to this task, whereas we shall devote ourselves to prayer and to the ministry of the word." The proposal was acceptable to the whole community, so they chose Stephen, a man filled with faith and the Holy Spirit. Also Philip, Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas, and Nicholas of Antioch, a convert of Judaism. They presented these men to the apostles, who prayed and laid hands on them. The word of God continued to spread, and the number of the disciples in Jerusalem increased greatly. Even a large group of priests were becoming obedient to the faith. The word of the Lord. Thanks be to God. Bakit lugi kami, inlugod mo Ginoo, ika'y panaligan mi. Bakit lugi kami, inlugod mo Ginoo, ika'y panaligan mi. Bakit mo kay kami inlugod mo Ginoo, ika'y panaligan mi. Bakit mo kay kami inlugod mo Ginoo, ika'y panaligan mi. Exalt, you just in the Lord. Praise from the upright is fitting. Give thanks to the Lord on the harp. With a 10-stringed lyre, chant his praises. Bakit mo kay kami inlugod mo Ginoo, ika'y panaligan mi. Bakit mo kay kami inlugod mo Ginoo, ika'y panaligan mi.
Upright is the word of the Lord, and all his works are trustworthy. He loves justice and right. Of the kindness of the Lord, the earth is full. Bakit mo kay kami inlugod bukino, ika'y manaligan din. Bakit mo kay kami inlugod bukino, ika'y manaligan din. See, the eyes of the Lord are upon those who fear him, upon those who hope for his kindness, to deliver them from death and preserve them in spite of famine. Bakit mo kay kami inlugod bukino, ika'y manaligan din. Bakit mo kay kami inlugod bukino, ika'y manaligan din. Bakit mo kay kami inlugod bukino, ika'y manaligan din. Bakit mo kay kami inlugod bukino, ika'y manaligan din. A reading from the first letter of Saint Peter. Beloved, come to him, a living stone, rejected by human beings, but chosen and precious in the sight of God. And like living stones, let yourselves be built into a spiritual house, to be a holy priesthood, to offer spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. For it says in Scripture, Behold, I am laying a stone in Zion, a cornerstone, chosen and precious, and whoever believes in it shall not be put to shame. Therefore, its value is for you who have faith. But for those without faith, the stone that the builders rejected has become the cornerstone, and a stone that will make people stumble, and a rock that will make them fall. They stumble by disobeying the word, as is their destiny. You are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, a people of his own, so that you may announce the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light. The word of the Lord. Thanks be to God. Please stand. I am the way, the truth, and the life, says the Lord. No one comes to the Father except through me. Hallelujah.
The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, "Do not let your hearts be troubled. You have faith in God, have faith in me also. In my Father's house there are many rooms. If there were not, would I have told you that I am going to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come back again and take you to myself, so that where I am, you also may be. Where I am going, you know the way." Thomas said to him, "Master, we do not know where you are going. How can we know the way?" Jesus said to him, "I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. If you know me, then you will also know my Father. From now on, you do know him and have seen him." Philip said to him, "Master, show us the Father, and that will be enough for us." Jesus said to him, "Have I been with you for so long a time, and still you do not know me, Philip? Whoever has seen me has seen the Father. How can you say, 'Show us the Father'? Do you not believe that I am in the Father, and the Father is in me? The words that I speak to you, I do not speak on my own. The Father who dwells in me is doing his works. Believe me that I am in the Father, and the Father is in me. Or else believe because of the works themselves. Amen, amen, I say to you, whoever believes in me will do the works that I do, and will do greater ones than these, because I am going back to my Father." My dear friends, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Magandang gabi po sa inyong lahat. At kumusta po kayo? Sana po nasa maligaya, payapang kalagayan tayong lahat, pati na po ang mga sumusubaybay sa atin sa Facebook or sa YouTube. Magandang gabi po sa inyong lahat. Bago po ang lahat, nais kong sa simula ng misa kanina, alalahanin natin at pasalamatan natin. Nasanay na po tayo itong huling araw na pinasasalamatan ang mga frontliners, mga nurses at doctors na nagseserve sa atin sa mga hospital, sa mga may sakit, lalong-lalo na sa mga tinamaan ng coronavirus. And it is just right that we should thank them. Pero wag po sana nating kalimutan ang mga original na frontliners natin. Ang tunay at totoong frontliners na mulat sa pool ay nagtatrabaho para sa atin, hindi iniintindi ang sarili nilang kalagayan, kundi talagang buhos nagtatrabaho para sa ating lahat. Ang tunay at original na frontliners natin ay ang mga
nanay natin. So sila po ang alalahanin natin ngayon, sila ang ipagdasal natin ngayon, buhay man sila or nauna na sa atin. Let us all remember and thank our mothers, lalong-lalo na po ngayong linggo na Mother's Day. So i-greet po natin ang bawat isa sa atin na nandito sa mga bahay ninyo. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Happy Mother's Day din sa akin. Okay lang po. Pati po yung mga hindi mothers, ay ako'y po'y naniniwala, mother din kayo sa inyong sariling paraan. Kaya tignan po natin ang ating ebanghelyo ngayong linggo ayon sa mata at karanasan ng mga nanay. At isa lang pong linya ang tutukan natin. Sabi ng Panginoon sa ebanghelyo, huwag kayong mabahala. Maraming kwarto sa bahay ng tatay ko. Yun lang po ang tignan natin sa mata ng mga nanay. Maraming kwarto sa bahay ng tatay ko, sabi ng Panginoon. Naaalala ko po minsan, nagpagawa ng bahay ang bunso naming kapatid sa isang magandang subdivision sa San Fernando. Nung pinaplano niya ang bahay, sinigurado niya siyempre dapat may kwarto siya doon dahil doon siya uuwi pag bakasyon na. Dapat meron ding kwarto ang nanay ko dahil matanda na yung nanay ko. Meron siyang sariling kwarto doon sa bahay na malaki na pinagagawa ng kapatid kong bunsong babae. At dapat sabi niya, si Among meron ding kwarto dito. Eh walo po kami magkakapatid. Nag-complain yung iba, bakit ako walang kwarto sa bahay mo? Ngumiti lang po ang kapatid ko. At sabi ko sa loob-loob ko, sa bahay natin sa langit, pagpunta natin sa langit, hindi problema ang kwarto. Maraming kwarto sa bahay ng Panginoon. Okay. Dalawang punto lang po ang gusto kong tignan natin at pagnilay-nilayin hinggil sa kwarto, hinggil sa bahay. Unang-una po ito. Tayong mga Kapampangan, ang tawag po sa bahay natin, bali. There is another word that we use in Kapampangan to signify tahanan, bahay. At ito po ay ang salitang tuknangan. Kita mo Kapampangan, austa mo keng baleta mo, tuknangan. So potang-kutnan me, ing kakaluguran mo, no karinya maraton, no yamumuli, ing kutang no ka tutuknang. No ka tutuknang. At napakahalaga po ng salitang yon. Galing sa salitang, another Kapampangan word is stop. Tuknang. Stop. Ganon din po sa Tagalog, palagay ko. Sa Tagalog, ang tawag sa bahay ay tahanan. Tahanan. Galing din sa salitang stop sa Tagalog, tahan na. Tahan na. Tahanan. At bakit ganito ang tawag natin sa Kapampangan? Dahil palagay ko, ang tunay na bahay ay ang lugar kung saan lahat tumitigil, tutok ng egana-gana, banpay nawatang masaya at masalese karing pibale-baleta mo. Ang bahay, ang purpose talaga ay para lahat magtahan, lahat tumigil, lahat stop dahil nasa bahay na tayo. Dahil sa bahay ay doon tayo nagre-relax, wala nang deadline, wala nang obligasyon, wala nang trabaho, hindi na tayo dapat nagra-rush at hindi na tayo aburido sa lahat ng bagay. Sa tahanan, dapat tutok ng egana-gana. Everything stops at home. Kung titignan po yung buhay ng mga nanay,
Ang mga nanay, palagay ko, hindi nila alam ang salitang stop, tigil. Wala sa vocabulary ng nanay ang salitang tuknang tigil. Dahil kung titignan po ninyo, sa buhay ng nanay, sa buong buhay niya, siguro nakapaglabas siya ng toneladang labahan sa buong buhay niya. Siguro nakahugas na ng 20,000 plato sa tanang buhay niya. Siguro nakapagluto ng mahigit na 10,000 putahe sa buhay niya bilang nanay. Siguro nakapagwalis na at nakapaglinis ng bahay ng mahigit na 80,000 oras sa buhay niya bilang nanay. Walang tigil na naglalaba, nagluluto, naglilinis ng bahay at iba't ibang gawain ng bahay sa tahanan. Ganun po ang nanay. Typical sa nanay. Normal lang sa nanay yon na magtrabaho siyang walang tigil, kahit nga nagpapahinga na siya, iniisip na niya kung anong gagawin niya sa susunod na araw. Kaya nung sabi ng Panginoon sa aking tahanan ng Ama, maraming kwarto, siguro ang pinariringgan niya ang mga nanay. Pag nagpunta na kayo sa langit, sa tuknangan ng aking Ama, lahat ay titigil na. Doon hindi na kayo maglalaba. Doon hindi na kayo magluluto. Doon hindi na kayo magwawalis. Kundi magpapahinga na lamang kayo sa tahanan ng tatay ko. Ito po ang parang pinapangako ng Panginoon. Hindi lang sa mga nanay, para sa ating lahat, sa mga tatay, tayong madalas na nagtatrabaho, pinapatay ang sarili natin sa pagtatrabaho. Etong palagay ko ang pangako ng Panginoon sa ating lahat. Pagdating niyo sa langit, maraming kwarto doon kung saan titigil ang lahat. Kung saan mag-e-enjoy na lang tayo. Uupo ng maayos, umiinom ng kape at nakikipagkwentuhan sa isa't isa kasama ang mga anghel, kasama ang Diyos Ama sa langit. Napakagandang oras po siguro, napakagandang pagkakataon kung saan hindi na tayo nagmamadali, hindi na tayo nag-isip ng trabaho, nakaupo na lang tayo at masayang nakikipagkwentuhan sa isa't isa. Kanina po parang naranasan ko ito kaninang umaga sa mga dalakitan tsaka sa Saturday group na nagpunta dito para maglinis at magtrabaho. Ilang oras po kaming pinawisan, naglilinis, nagtatrabaho dito sa simbahan at sa paligid natin. And then after a while, iniwan ko po sila dahil may sick call po ako sa San Fernando. Bigla akong tinawag na mag-anoint ng may sakit. Abay, nung inabutan ko dito, ang dalakitan, tsaka yung Saturday group, abay, ang sarap ng upo sa ilalim ng Betis tree. Nagpe-pedicure, nagpapagupit, umiinom ng kape. Sabi ko, ito yung tunay na larawan ng tahanan. Walang nagpapapawis, walang nagtatrabaho. Nakaupo na lang, relax, easy. Nagkakape habang pinepedicure at inaayos ang buhok. Nung maliit po ako, naikwento ko na ito sa inyo, madalas umuwi ang nanay ko sa kanila sa Santa Rita. Sumasama po ako. At pinakikinggan ko at pinapanood ko ang nanay ko habang kasama niya yung mga kapatid niya at saka yung nanay niya, yung lola ko po. At ako'y natutuwa. Pinakikinggan ko lang sila, pinanunood. Abay, buong gabi po yan, ha? Walang tigil, buong gabi. Kwentuhan silang walang tigil, kwentuhan buong gabi, hindi nauubusan. Ang saya-saya nila, hindi mo mabibili yung kwentuhan nila. Talagang parang walang tigil ang kwentuhan na pagkatapos ng pag-uwi namin sa Santa Rita, uwi sa bahay ang nanay ko, walang boses. Dahil diretso silang nagkukwentuhan. Palagi ko, ganun po sa langit.
Ganon ang pangako ng Diyos sa langit. Lahat tayo relax. Umiinom na lang ng kape, nagkukwentuhan ng walang tigil, walang katapusan, masayang nagsasama-sama kasama si Lord at ang kanyang Ama. Amen. Amen. Ikalawa po. Ikalawang punto. Tanungin ko po kayo. Kung bibisita ako sa inyo, ano kaya ang laman ng inyong mga kwarto? Ano ang nasa loob ng kwarto ninyo? Baka pagpasok ko pa lang, hindi nyo alam kung paano tatakpan yung nakakalat na damit, yung Minsan po, nagyabang ang kapatid kong pare. Pinakita niya sa akin yung kwarto niya. Yung kwarto niya. Nung pumasok po ako sa kwarto niya, ako'y nabigla. Ang ganda-ganda ng kwarto. Ang linis-linis. Lahat may mga figurine na gawang glass na galing pa sa Romania, galing pa sa Eastern Europe. May collection siya ng mga glass souvenirs, naka-cabinet. Lumingon ako sa kwarto niya at napansin ko, ni isang libro wala ang kwarto niya. Ni isang libro walang laman ang kwarto niya. At natanong ko sa sarili ko, ano kaya ang binabasa ng paring ito? Ano kaya ang ipinapangaral niya sa kanyang homily? Dahil wala siyang libro. Meron pong isang tagasulat ang nagsabi, a room without a book is like a body without a soul. So ang tingin ko po doon sa kwarto niya, parang walang kaluluwa. Maganda nga, malinis nga, pero wala ni isang libro. Minsan naman po, inanyayahan ako ng kaibigan ko, i-bless ko yung tahanan nila. Pagpunta ko po sa bahay, abay, walang sala set, walang upuan, yung sala nila, wala kahit ni isang upuan. Ako'y nagtaka, bakit walang sala set? Bago pa man yung bahay mo, bakit walang upuan? Sagot niya sa akin, Among, sabi niya, maliliit pa po yung mga anak niya noon. Kasi gusto kong tumatakbong masaya ang mga anak ko sa bahay namin. Naglalaro sila na walang iniintinding masirang salaset. Malaya silang tumatakbo dito sa bahay namin. At nagtiyaga rin ako naupo at tumakbo kasabay ng mga anak niya habang binebless ko ang magandang bahay nila. Meron po kasabihan sa English, tell me who your friends are and I will tell you who you are. Sabihin mo sa akin kung sinong kaibigan mo at sasabihin ko sa iyo kung anong klaseng tao ka. Pwede po nating palitan yon. Ipakita mo sa akin ang kwarto mo at sasabihin ko anong klaseng tao ka. Kung dadalawin po ninyo ang nanay ko, ang gusto niyang dinidisplay sa kwarto niya, larawan ng kanyang mga apo at ang kanyang paboritong anak. Siyempre ako po yon. Paborito niyang anak, yung pare. So, may gustong-gusto siyang larawan nung birthday niya. 10 kaming paring nagmisa dun sa birthday niya. Ay talagang pinalaki niya yung litrato yun, dinisplay niya sa kwarto niya. Gusto po niya na nakalagay ang mga larawan ng mga apo niya, mga anak niya, sa tabi niyang ng kama niya, sa loob ng kwarto niya. Yun ang hilig po niya. Kung napanood niyo po ang Titanic, yung bida doon, si Rose, nung nabuhay siya, nung muntik na siyang malunod kasama ng Titanic, dinidisplay niya sa kwarto niya lahat ng lugar na pinuntahan niya. Dahil nagpapasalamat siya
Dahil nabuhay siya, na iligtas sa Titanic, kaya ngayon dinidisplay niya lahat ng iba't ibang lugar, lahat ng ginagawa niya, lahat ng lugar na napunta, yun ang dinidisplay niya. Siguro po kung madatnan natin ang ating Diyos Ama sa langit, ano ang nakadisplay sa tahanan niya? Ako po'y naniniwala, lahat ng larawan natin nandoon. Bawat isa sa atin may mga larawan nakadisplay sa kwarto ng ating Ama. Dahil minsan sinabi niya, isinulat ko ang mga pangalan ninyo sa aking palad at hindi ko kayo malilimutan. May isang parokya pong alam ko, dahil lockdown ngayong coronavirus, so nagmimisa yung pare, walang mga tao. Tayo lang po matitigas ang ulo, kaya pinapayagan natin may kahit ilang tao. Walang mga tao, anak ko po sa silya nila, mga larawan po ng parokyanos niya. Lahat ng parokyanos niya nagpadala ng litrato, linagay sa mga upuan yung mga litrato. So habang nagmimisa siya, yung mga litratong hindi kumikibo, yon ang kaharap niya. Pero feeling niyang kasama niya lahat ng parokyanos niya. Siguro po, pagkatapos ng COVID, ganito yung gawin natin. Hindi lang sa mesang yan. Napakalaki ng PUB natin. Napakalaki ng museum natin. Siguro ang gawin ko, i-display doon ang larawan ng bawat organisasyon sa ating bahay dito sa simbahan. Para pagdating natin sa tahanan ng ating Ama, hindi tayo mabibigla. Aabutan natin doon, makikita natin ang mga larawan natin dahil alam tayo ng Ama. Kilala tayo ng Ama. Hinihintay tayo ng Ama. Nais niyang makasama tayo hanggang-hangga. Amen. Amen. Huling punto po. Nung nagpagawa naman ng bahay ang ate ko, ginawa niya yung bahay, ang ganda-ganda ng kusina. Eh alam ang ugali ng nanay ko, madumi sa kusina. So ang ginawa niya, gumawa siya ng dirty kitchen for my mother. Dito ka magluluto, sabi ng ate ko, dirty kitchen. Eh ang ginawa ng nanay ko, dirty pa rin. Hindi maayos yung kusina. So nagpagawa uli ng another dirtier kitchen. So may kitchen, may dirty kitchen, may dirtier kitchen. Pero yung nanay ko hindi pa rin mapalagay kasi gusto po niya ay nagluluto sa anong tawag dito? Nagluluto sa kahoy. At hindi lang kahoy, yung pinagkataman ng kahoy, kusot. Ewan ko, yung gusto ng nanay ko, may sistema siya, paano gumawa ng kusot. So, ang pinagawa ng ate ko, meron na siyang kitchen, meron pang dirty kitchen, may dirtier kitchen, at may dirtiest kitchen. At yung nanay ko, dun sa dirtiest kitchen siya nagluluto. Ang mga nanay po, kala natin pinag-uusapan lang ay kulay ng buhok. Paano magpakulay ng buhok? Paano magpa-makeup? Paano magpa-pedicure, manicure? Isang nakatagong katauhan na mga nanay, gusto nilang nananatiling marumi para sa ating lahat. They remain dirty for all of us by doing all the dirty works for us. And for this we thank them, for this we bless them, for this we pray for them, and for this we remember them. Happy Mother's Day po sa inyong lahat.
Ipahayag natin ang ating pananampalataya. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Pasensya na po, napahaba ata ang homily. So, para po sa panalangin ng bayan, alalahanin na lang natin ang lahat ng taong humihingi ng ating panalangin, pati po ang prayer intentions ng ating mga nanonood. Let us all offer these intentions for our families, for our friends, for all those who wish to pray for, especially for our mothers, pati po yung mga buhay, lalong-lalo na yung mga patay na ng ating mga ina. We remember them in this our Holy Mass. Let us now have the offertory. Pray, my dear friends, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. O God, who by the wonderful exchange effected in this sacrifice had made us partakers of the one supreme Godhead, grant, we pray, that as we have come to know your truth, we may make it ours by a worthy way of life through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and salvation, at all times to acclaim you, O Lord, but in this time above all, to laud you yet more gloriously when Christ our Passover has been sacrificed. By the oblation of his body, he brought the sacrifice of all to fulfillment in the reality of the cross, and by commending himself to you for our salvation, showed himself the priest, the altar, and the lamb of sacrifice. Therefore, with all the choirs of angels, we sing forever the hymn of your glory.
God, our Father, you are most holy, and we want to show you that we are grateful. We bring you this bread and wine and ask you to send your Holy Spirit to make these gifts into the body and blood of Jesus, your Son. Then we can offer to you what you have given us. On the night before he died, during his last meal with his friends, he took bread from the table. He gave you thanks and praise. He broke the bread, gave it to his friends, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." When supper was ended, Jesus took the cup. Again he gave you thanks and praise, gave the cup to his friends, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the cup of my blood, the blood of the new and everlasting covenant. It will be shed for you and for all, so that sins may be forgiven. Whenever you partake of this cup, remember me." We now remember Jesus, and so we joyfully proclaim the mystery of faith. Father, because you love us, you invite us to come to your table. Fill us with the joy of the Holy Spirit as we receive the body and blood of Jesus, your Son. Lord, you never forget any of your children. We ask you to take care of those we love, especially Francis, our Pope, Florentino, our Bishop, and we pray for our mothers who have died. Remember everyone who is suffering from pain or sorrow. Remember Christians everywhere and all other people in the world, especially the sick, the elderly, and the poor. We are filled with wonder and praise when we see what you do for us through Jesus, your Son, our Lord. Through him, with him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. Ngayon po bilang isang pamilya, sabay-sabay tayong manalangin para sa isa't isa sa panalangin iniwan sa atin ng ating Panginoon. Isulit ang tibay
kakanan mi King Aldo Yem King Aldo Eni at ipatawad mo sa lamige ka di ikamatawad mi karing mi kasala ke kami Yem kay paisawal kintukso Nune ikabus King Maro Ipami Deliver us, O Lord, from every evil and graciously grant peace in our day, that in your mercy keep us always free from sin and protect us from all anxiety as we wait in joyful hope for the coming of our Savior Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, Peace I leave with you, my own peace I give you. Lord, look not on our sins, but on the faith of your church, and grant us the peace and unity of your kingdom, where you live forever and ever. Amen. The peace and love and joy of Jesus the Lord be with you all. And with your Let spirit. us now joyfully share with one another the peace of Christ. Peace be with you all. Peace be. This is our Lord Jesus Christ, the Lamb of God, who takes away the sins of the world. Happy are we who are invited to receive him. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Prayer for those who are watching in their homes and wish to receive Holy Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen.
konting paalaala lang po. Baka next week po, next Saturday, ang anticipated mass natin ay magiging 5 o'clock na ng hapon. Babalik po tayo dan sa dating schedule. So next Saturday, ang anticipated mass natin ay hindi 6 o'clock, kundi 5 o'clock in the afternoon. Titignan po na natin anong mangyayari or kung may extension pa itong enhanced community quarantine, mag-a-adjust lang po tayo ng schedule. So, pati po yung weekday masses natin, baka mag-iiba niyan. Hintayin nyo na lang po ang announcement. Nag-survey po ako minsan sa YouTube, tinatanong ko kung ano ang gusto ninyong schedule sa weekday masses natin. Balik ba tayo sa dating schedule, sa umaga yung misa, except Wednesday? Or tuloy natin ang schedule na ganito every 6 o'clock in the evening? At mukhang nananalo po ang 6 p.m., 6 o'clock ng gabi ang mga araw-araw na misa natin. So I'll just make the announcement as we go on sa ating mga schedule. So temporarily po, 6 p.m. pa rin ang misa, except next week, yung Saturday anticipated Mass, 5 o'clock. And then yung Sunday Mass, bukas po 7 o'clock pa rin ng umaga. At televised din po tayo ngayon sa GVAM 792 at sa sister company niya sa FM. Kung gusto po ninyong madinig, pakisubaybay na lang po doon sa stasyon na yon. Maraming salamat po. Magsitayo po tayo ngayon. At ipanalangin po natin ang ating mga nanay. And for all of them, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for our sinners, now and at the hour of our death. Amen. Santa Ursula, Pray pray for for us. us. San Agustin, Pray for us. San Juan Nepomuceno, Pray for us. San Nicolas de Tolentino, Pray for us. Santiago Apostol, Pray for us. Virgen de los Remedios, Pray for us. Santo Cristo del Perdon, Have mercy on us. on us. Bukas po ay fiesta ng Santa Ursula at San Agustin. We join them in their simple celebration of their barrio fiesta. 7 o'clock po ang misa bukas ng umaga. Ang assignment po natin ngayon, ilibre po muna sa trabaho ang mga nanay ninyo buong araw bukas. Huwag papagtrabahuhin ang mga nanay ninyo. Let them relax and enjoy the Sunday. Yun lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat. And the Lord be with you all. And with your spirit. And may the Almighty God bless you and keep you and all your loved ones. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Mass has been offered. Go now into the peace and joy of Jesus the Lord. Thanks be to God. Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong pagdalo. Ingat Magandang po gabi sa din po. pag-uwi. King lagyuning igpa, amponing anak, amponing banalay espiritu. Amen.
Ginong Diyos a mayupayang tutu, pasalamatan dako po, king maski ako makasalanan ko, linusan mo ko, e uling king kanakong laga, nune uling ning ganakaning kaya kang pakalulu. Pekabsyan mo ko po, king kakamal-kamalan na katawan at daya, ning kaya kang anak. Ipanalangin ko, king itisanang banal na Eucharistia, e nako sana daralaking pamanatul at parusa, nuneking kapatawaran at kaligtasan. Maging niya po sanang aligan ko iti, king kasalpantayanan at mayap padapat. Linisan na ako sapo karing kasalanan kong depat, at lukuban na ako king mipnong kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kong tao. Proteksyonan na ako sapo niti karing sablang marok, mayayakit at mayayakit. Ilapit na ako pasapo keka, o Ginu, at tayran na ako king biye alanganga, kayabe mo. Tayran mo ko po, akong makasalanan, king dulang nung nuka rin ka, ating kekang anak at Espiritu Santo, king tutu at maslaga sulu, alanganggang tula at kagalakang alanganga, kambeding kekang banal, ipagkala mo iti, king lagyo ng Kristong ginumi.